Good morning guys. So karong adlaw is not a special adlaw because I'm finally letting go of this camera. Ako na siya ibaligya. I've been using this camera since 2021 na napalit na ako ni Sako ang mga amigo o amiga na for a cheap price lang I think, and muna ako gigamit for how many years of doing content, vlogging and everything kay nindot na siya quality kaya ako yung pakapin na mic no? Ito siya, muna ako ginagamit for how many years no? Munang ginana ko siya, ginana ako, dinani ako style tapos ako din siyang gift ang ginani. So, ano siya? So, muna akong vlogging camera for how many years, for how many moments na ako kanya akong camera ang ginagamit yun for vlogging na ako. And, guwapo kayang quality niya. This is a Fujifilm X-T20. The reason why ako na siyang ibaligya is because I have my new DJI Osmo Pocket 3. Which is for me, mas gamit sa ko as vlog, nagbatong content. At the same time, mas handy sa ko, agaan pa kayo siya. Kani, it's really heavy. Let's say, for example, gusto ko mag-vlog, gusto ko maglakaw. Dahil kayo matanaw sa ko, marunong ka ng sikat na vlogger. Diba? Kaya mo gamit, diba? Nindot siya gamiton. Pero ako siyang ibaligya is because, muna yung reason. Number one is, na ako'y DJI Osmo 3, which is ginagamit ako karon. Na yung microphone dire, so dali na kayo siya gamiton. Dali na kayo siya i-upload and everything. And the second reason why ako na siya gibaligya is that a few years ago, katanap ako sa networking, isa sa mga mentor na gisulti sa ko dito is dapat dili jud ka magkaroon ng emotional attachment sa imuhang mga material things. Kasi pag the moment na magkaroon kang emotional attachment sa mga material things, muna yung pinaka lisod siya i-let go sa mga butang. Let's say for example, magagipit ka. Or let's say for example, you want to magagipit ka, ibaligyan mo, pas dali mo siya ma-let go. Para hindi ako ma-let go. No? Okay, wala mo ko nagkaroon emotional attachment dire. Number two is that I also learned this one from those sa akong mga friends na sila mas gwapo mo live if you are a minimalist. So kung masulting minimalist, so the lesser gadget that you have, mas better siya, mas ma-enjoy mo ang moment actually. Nakuha ko mga lugar, madako yan ko. So imagine niyo ako madala ko camera, madala ko niya akong DJI Osmo, mas padala ko camera niya itong butang angle. So dapat ko yung mga anak, di ba? So mas priority na ako ng mga butang kaysa sa ako mga anak. So, heavy kayo. So, butang na ko dire, butang ko sa kong bag, butang sa yung ani. So, murag tawag ni hassle kayo siya buhaton. When I finally got this, like a few days ago, kanya akong DJI Osmo 3, which is mo gid akong dream since it came out. Kaingon ko nga, maybe it's time for me to let go of this camera na. Kasi, pila na po na ako na nagamit ni. And, nakaserve na siya maayo sa kuha. Kapila na ako na nagamit dyan. Nasa pictures, mga events, mga video and everything. Pero, it's time to let go. Kaya lang ang naganahan ako sa kong sarili karon kanay grabe yung kaya nako ka when I got this kanang grabe yung ko ka passionate ani nga product ba kanang kung mahimo lang sa bayon ako siya tulog permanente. Right, kaya lang na naganahan ko sa ko ang na feel karon kay kanang itong you can let go og dali sa mga product na or sa mga material things na dili kayo sakit. To my camera, I will miss you, I think. Pero it's time for you na magamit ka sa mga tao na deserving sa imong attention. I'm sorry but I have to let you go. Wow! Na baligyan na ako niya siya, and someone from Kinapawan will be the one to buy this one, and so excited. So mag-travel ta karon, maligo lang ta gamay. Maligo ta, and then sabayan ako si Ryan, and then let's go. Ada. Sabile. Sila kadako yung transaksyon ni Ryan, guys. Siya ang nakabaligya sa camera. So, pwede mo na charger, battery, SIM card. SIM card. Sa pagani. Mahal to, di ba? Ito yung magnet. Kapang butanganan ganyan. Itong brown. Ay, asa to. Pa nito. Ano ba to? Wala pa. Ako sa tarang. Kalimta, tama yun eh. Cover. Oo, pagkabila sa picture. Saan ba? Cover mo to. Nakaw na guys. Deal namin sa mong Deal namin. Pinakadako nga baligyan ni Ryan.
Buy and sell naman to siguro padulong. Mas gawi bayan sila mo yan. So, ang una na po din mo karon, maguna na po unsay ipalit mo sa example 2,000. Nya, example mo may isa ka product ba, example charger ba, basta something na pwede nimo baligtay. Example, tanaw sa ako ang product kung interested ba siya sa market. okay. Basiga. Di ko mabaligya ako kasi mas stock na isa ka tuig ba. Kailangan ano ba ba na ako So balikan niyo mo lagi mga balay-balay na. Pagkasulina si guys. A few moments later. So na namin dali karon sa Kidapawan guys. Abot na mi diri. Pag-Tagalog tayo para marami tayong ma-reach ng mga audience. Di ba? So sa mga Tagalog dyan, this for you. And dyan kami ma-meet up guys, Gays Underground. Yan. Saan ba tayo magkina? Okay, pasok tayo, pasok. Gays Underground mo, paborito sa tanan. May Gays Ano ba sa Manila? O sa Luzon? Kasi yung music namin dito pang Bisaya. Gays Underground mo, paborito. And ngayon, hanap na tayo ng parking ha. Try ko nga mag-Tagalog para meron din manood sa atin ng mga saka vlog natin Bisaya, Tagalog. Yan na kami. Rest lang namin konti yung Dito translate na lang yung Bisaya to Tagalog. So, sa mga taga Bisaya dyan, huwag lang kayong mabalaka, okay? Dito na kami ngayon sa Gays Underground. Set up muna namin yung namin kasi i-rest muna namin yung sasakyan namin. Ito yung camera na ibebenta namin. So, yan. So, ilagay na lang namin yung ibang gamit sa loob ng bag ko. Ito yung hirap ng vlog, guys. Saan nilagay yung camera? Abay na lang ng box yan. Yung iba, iiwan natin to. Itong mga bag na walang pulos. So, ito yung vlog natin. So, ito yung 50% Tagalog, 50% Bisaya. Para mas yung mga Katagalog natin. Ready Yung mo? mga Katagalugan. Mga Katagalugan. Baka intindihin sa vlog natin kasi may mga students ako kanina kagabi sa webinar ko. Nag-request sila na daw ako wala bang Tagalog na webinar? Tagalog na vlog. So sabi ko sa kanila, sige mag-Tagalog tayo para mag-add kayo ng 250. So ngayon nanonood ka ngayon, mag-add ka ng 250. 250 pesos, joke lang guys ha. So papasok na kami ngayon dito guys. Let's go. Punta kami ngayon sa shout out. Ngayon sa Gays Underground. Asa mo naman kita? Sa Chowking? Ayaw lang, parang wala tayo paliton. Ang goal na to, atong mabenta natin yung camera because 50 pesos lang yung naiwan sa pera natin. So, ayan. So, ito na kami ngayon nakaupo. And looking at my ads. Watching my ads. Ito yung ads ko sa Divisia Freelancer. So, tingnan nyo. Diba? Yan ang video ads ko. Waiting na lang kami, waiting game. Ito si Ryan, excited din si Ryan. Tulbaan na kayan? A few minutes later. 매일 네 생각을 한다고 잊어버린 눈을 감아도 그럴수록 더 빠져들어가 괜히 좀 더 크게 웃어도 술을 한 잔 두 잔 마셔도 잊으려 해도 네가 떠올라 어두운 밤 난 불빛
Ya, salamat kayo, sir. Okay, sir. Ah, Sige, thank you kayo. Matingan din ako ni. One step, two step, rapper like 계속해 걸어가 멈추지 않아 Congrats, Ryan. Ah! same si Ryan. Same si Ryan, oh. Ah! Grabe. Oh, sold na guys. Fujifilm X-T20. So, kaya lang kadali guys. Kung magbenta kayo, ipabenta natin kay Ryan. Kasi magaling ito magbenta. Di ba? Hi. Boss Jake TV. Boss Jake TV sa Facebook and sa YouTube. Sa YouTube? Facebook and YouTube. Boss Jake TV. Facebook man mostly. Oh. Yeah. Boss Jake TV. Facebook na lang ako. Sige, pwede po sa Facebook. Ano, sir? Boss Jake TV. Boss? Jake? Yeah, Boss Jake TV. Hey guys. Sir, paano kung Nakapalo, sir. Boss Jake TV. Boss Jake. Boss Jake TV. Yang Nakapalo man ako sa iyo. Sure? Boss Jack TV, di ba? Kung naka-follow ka, may free t-shirt ka. Joke. Ganito? Hoy, dahil dyan. Yeah. Follow ko yan. Oh. Bye. Pinapawan guys. Bye-bye. Bye-bye. Sige. Oh ba? Oh, naka-follow ka rin siya. Boss, ang t-shirt ko, boss. Gagari. Nakapalo yan. Power. Batted, no. Sama, mo ko'y freebies. So, dala magbayad ako. Thank you. Bye-bye. Bye. So, yan guys, no? So, kung hindi ka pa follower, mag-follow ka na. Hi. Ha? So, Ryan, 28,000. Ah! Woo! 28,000. 48 hours. 28,000. Okay. Okay. Vlog. Let's go. Okay. Okay. Magpinong sa ta. 12 seconds later. Kinita namin ngayon. Just 48 hours. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Wow! 28,000. 28,000. Just 48 hours na mo. Okay kayo guys. So, yun lang, no? 50 pesos. Ito yung 50 pesos natin kina. So, may tubo na. Let's go. May commission si Ryan dito, guys. Commission niya, 3,500. 500 sa akin. So, Richard, if you're watching this, yun lang. Salamat. Thank you sa sa pagbili. Alam ko naman na alagaan mo yung camera na yan kasi nakita ko kayo na I think you're also passionate sa when it comes to sa mga camera. So, congratulations sa Fujifilm X-T20 mo. And good luck sa Hulon tomorrow. Grabe. Congrats, boss. Let's go. Papunta na kami ngayon ng Penongs kasi doon kami kakain sa Penongs guys kasi na-miss namin yung Penongs. Penongs guys. Maraming tao ngayon sa Penongs pero may parking space din sa likod. Napas likod? Ha? Likod na lang silpa, pakantik. Wala lang ka. Revenue rin. Recorded. Oh, record na naman. Ako lang ito, kaya tagpuan na pila ka hours na. Ito kami ngayon sa Penongs, guys. Pakain kami ngayon sa Penongs. Ryan. Ayan. Actually, this is not the first time nakabenta si Ryan ng mga gamit ko. Marami siyang mga nabenta rin sa akin. Like, gym, equipment, marami pang iba. Woohoo! Namoy kon. Inato 3. Mo na. Ano ito inato 3 gali katong kon?
Diyan siya itong pork chop, di Pork ba? chop. Okay. Waka pieces. Naka-spicy. Ano sir, sweet sauce lang po tayo. Yeah. Isa pa. Isa kinilaw. Pila kayo na to, 3 sir? Isa lang. Imo yan. Manok mo. Manok ko lang ako sir? O yan to. O sino yan? Yan to. Pitso. Ah. Pila to 2, Pitso. pecho. Saka sir. Mag-drinks ka yan? With drinks na ni sir. With iced na ni siya. Ah, okay. And the rice. O ba? Bayad na. Ano sir, basta gusto mo gulay. Tama na. Penakbet. Okay na, tama na mo. Sir, if you order you that isang inato 3, isang kinilaw, isang inato 2 pecho with drinks and the rice. For 15 to 20 minutes sir, kung ma-initial order class price na tayo. Thank you. Discount card kayo sir, like pag-gift card, 3% discount. Wala ko. Sir, mag-serve with water ko karoon din. Saan mo sabaw? A few minutes later. Papunta guys. Ang ato ang pagkaon. Grabe yan. Katas ng... Ikaw na? Putdon na ng kilaw yan ha? Dagyan kayo. Gusto yan? Ay, take out lagi. Ikaw ang penong guys, grabe. Sila po ibabaligyan si Ryan, no? Gipit mo sa kinabuhi. Gawa mo magod na yung history na Ryan. Nanam ko siya history sa iyang profile. Baligya yun siya. Tanan ako mga gamit sa una. Siya baligya. Ay, Bisaya daw to yun. Lahat ng mga gamit ko before, si Ryan yung nagbebenta. So, ang profile kasi niya, parang na ni Facebook na legit na seller. So, yung mga gym equipment ko before, siya yung nagbenta talaga, guys. Tsaka yung latest natin, yung camera, yun na yun. Kung meron kayong gusto ibabenta ng mga property, lupa, bahay, kung gusto nyong ibenta yung mga... Real estate din ako. Nasa real estate din Yeah. Benta nyo, gusto nyo ibabenta yung asawa nyo, gusto nyo ibabenta, pwede rin. Asawa, mga pamilya nyo, ibenta natin. Lahat na. Okay? Pauwi na kami ngayon sa Digos, guys. Shout out sa aking sponsor, Double Mint. Nice vlog brought to you by Sago, di ko. Opo eh. Double man. Sago, Kinabawan. Shout out. Uwi na kami, guys. Sana uulan ngayon kasi ang init. Hello guys, so ngayon nandito kami ngayon sa somewhere in the middle of the middle of the city dito sa Kidapawan. Kasi si Ryan nagpadala ng pera doon sa Palawan. Nandun si Ryan sa Palawan. Tingnan natin zoom natin. Yan, nandiyan si Ryan sa Palawan Pawn Shop. So yeah, right after this, uwi na kami ngayon. Just waiting for him and maybe makapag-relax ako konti dito. Siguro makatulog ako. One eternity later. So, yeah, karating na namin dito sa Digos, guys. Si Ryan, na-drop ko na ganina sa may bahay. And then, ngayon, papunta na ako ngayon sa school ng anak ko kasi susunduin ko na siya ngayon. So, ang hirap para talaga mag-Tagalog, guys. Try natin na mag-Tagalog tayo for the rest of the vlog, right? So, we started with a Bisaya. Ngayon, mag-Tagalog tayo, right? Mag-Tagalog. So, yeah. I think i-end ko na ngayon ang vlog ko. So, that's it for this episode, guys. And see you sa next episode natin. Let's go. Bye-bye. God bless. 넌 점점 지쳐가 그러다 미쳐가 yeah, 선명하게 떠올라 너와 나의 story